Hi guys! It's me, Locanas America Vlogs. Ayan, na-miss ko kayong lahat guys. Hindi kasi ako nag-LS kahapon. So, thank you for coming. Mega love shoutout sa inyo guys. Ayan, Isa Calzada, si Arlene yan. Thumbs up daan si Ate Eden, Frances, Greggy Corners. Hi Vilma Q. Irlandes, hello. Mega shoutout to you, kapatid. Salamat sa pagbisita sa aking munting bahay. Wait lang kasi hindi gumagana. Ayan, may harang. Tamsak dan kabsat. Ha, bakit mo ginamit yan, kabsat? Simply Higgins Pop. I-BG mo lang sa'yo, kabsat yan. Ayan. Hi, Ria May. Thank you, host. Mega shoutout din sa lahat from Wilma. Yeah. Bigyan kita ng jacket, Wilma. Ayan. Salamat. Ayan, may jacket ka na. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo. Kumusta kayong lahat, guys? Happy weekends. Ayan. Maghintay tayo ng ating mga kasama. Hi, bebe! Oy, nagpalit ka ng ano mo? Isa Calzada. Ano yan, ninja? Hello sa inyong lahat. Ayan, 1 million in the house. Why? Thank you sa inyong lahat na nag-thumbs up. Kunaknuhan mo mapansin, ate. Malaki ang mata. Charot.
Ayan. Hi, Shawarma King. Tamsak na sis, sabi ni MCS Channel. Thank you. Ayan, Shawarma King. Ano, kumusta? Akyat ka? Dati ka, bulbultit ko dito yung ato. Ayan. 3 million in the house. Ne, sumrot na kun kabsat. Okay. Ingat. Mega love shoutout sa inyong lahat. Mega shout out. Ayan, lapag ko yung bahay ni Shawarma King. Ayan, Kapsat Dancing Diva, akyat ka.
Wow, salamat! Salamat sa paharang. Love you. Wow, shout out, like, love you. Ayan. Thank you, Kabsat. Ayan, may mesa. Siksi ka lang ato dito'y balay. Di tayo Hello, Sis Marifol. Di ka patulog? Shout out sa'yo. Oy, ang swerte niya, hindi siya nakarangan. Kaloka ka? Harangdan, itamsak na dis. Ayan. Salamat sa patamsak. Wow, salamat Kabsat. Salamat, Kabs. Hi, guwapa. Hello, I'm guwapa tonight. Ayan, 4 million in the house. Mega love shoutout sa inyo, guys. Done sharing, yes. Nakita ko. Woo! Ayan, shoutout daw Ate Pilipina kay Dancing Diva. Hi, Sis Marifol. Marifol and Nigerman, kumusta kanina? Nalasing ka ba? Dancing Diva channel, musta basang? Hello, Ate Ganda Pilipina from Dancing Diva. Ayan, 5 million in the house. Sino?
Sis Edessa! Have a blessed Sunday sa'yo, sis. Kumusta ka na? Anong balita sa'yo? Talk to me, baby. Like you can Ayan. Ayan, salamat sa pabiji. Thank you, thank you. Ayan, shoutout daw, Sis Edessa, sabi ni Sis Marie Paul. Ron Bruce, thumbs up sa'yo ate. Ayan, Salvador, mega shoutout. Mega shoutout to you, Salvador Bruce. Salamat sa pagpunta. Ayan, bigyan kita ng jacket para mailapag mo yung bahay mo. Ayan. Kumusta ka na, Bruce? Ayan, hi Sis Edessa. Hello po, padikit na lang po, Emmy Morphy, sabi ni Zaldo Matamo. Ayan. Salamat, Saldi. Gusta, nakagawa ka na ng channel ng anak mo? Edessa Javier, hello everything. Ayan. Okay po, from Ron Bruce. You're welcome. Yan, nagbaba ng bahay si Saldi. Yung bahay ni Emmy Morphy. Yung isang members natin. Member pala. Ayan, ito, dikitan mo sila, bros. Mga members natin. Bakit di ko makita? Yes po, yung Amber yung vlogs. Bakit parang dilim ate? Oo nga, hindi maganda tong ilaw. Ayan. Have a blessed Sunday dyan sa Pilipinas. Ron Bruce, Francis Marie Paul. Ayan, nagbaba ng bahay si Salvador. Yan, dikitan mo yung mga nilalapag ko, Salvador Bros. Ayan, naka-BG sila. Dito na ako, sis Harang from Benji. Wow, sis Benji, di ka pa ay, morning pala dyan. Hindi ka nag-day off?
Dalawa kayo ni Dancing Diva, hindi nag-day off. Ayan, thank you so much guys. Host, PM kita. Sige, sige. Sige, PM mo lang ako. $6 million in the house. Make a love shoutout sa inyo guys. Ayan, 7 million na. Pwede na ba ako magbabasis? Pwede na sisi. Anytime. Samit ni Ayan Tamsak Harang po. Oh, ayan na siya. Hi, Sis Debbie. Happy weekend. Ayan, ay, gabi na pala. Ayan, kumusta? Salamat sa pag-BG. Thank you. Ayan, nagbaba ng bahay si Benji at saka si Edessa. Ayan, wala pa yung, hindi pa dumadating yung message mo, Zaldi. Zaldi Matamu. Ayan, pakidikitan po ang ating mga ibababang bahay. Hello, Cubs, Benji, sabi ni Dancing Diva. Tita Juby. Hi, Sis Dancing Diva. Miss ko na ang pagsayaw mo. Ayan. Oy, nagbibidyo si Samit ni Ayan. Oy, talaga ba? Matamis kang magmahal. Hi, Madmower83. Thank you for coming, my friend. Oh, why is you still... Ayan. Sandok Palayok Channel. Ay, Oriental. Hi, Kabsat. Salamat sa Kumusta kan, Kabsat? Ayan, salamat. Ayan, you can drop your link now. Makipagdikitan na kayo dyan, guys. I'm good. Gandang hapon din sa'yo, asawa ko. Wow, asawa ko. Ay, well, hello kuya. Unay datan tam samit alayat. Hinanet. Wait lang ate, dikitan ko sila, sabi ni Rose. Hi, Jasmine Nugas. Tamsak po, sabi ni Jasmine Nugas. Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo, guys. Salamat sa pagbisita.
Ayan. Hi, Julie Villarta. First time lang host. Ayan. Hello, Kabsat host. Hello, Kabsat. Ayan, Julie Villarta. Ayan si Julie Villarta. Kung hindi ako nagkakamali, nakilala kita kay Kabsat BD New Zealand. Ads pa lang host. Ayan. Sis, lapag ko lang bahay ko, padikit balikan ko kayo, plansya lang ako sa uniform ng husband ko. Sige, Sandok Palayok. Ayan. Ads pa lang. Ayan, nagbaba na sila ng bahay. And then sa Javier Dan, please pasukli, sabi ni Benji Aquino. Ayan. Mega love shoutout sa inyo guys. At saka kay Jasmine. Jasmine Nugas, hello. Julie Villarta, hello. Shoutout sa inyo guys. In-house, ayan. Julie Villarta, di ba nakilala ka kita kay Kabsat BD New Zealand? Ayan. Nadikitan ka DJ, ayan na. Ayan. Baka naman po, sabi ni Zaldi, ayan, Zaldi, baba mo lang yung bahay ng anak mo, tapos ako na lang magbababa yung bahay ni Emmy. Wenho Sagyaman. Salamat din sis Julie Villarta. Salamat din sa pagpunta. Video lang mi ho, sabi ni Ate Pilipina. Sige ate, salamat. Pilipina Country Life in America, dan tamsak sa'yo, idol. Full package, sabi ni Ron Bruce. Ayan, magdikitan lang kayo dyan, guys. Magdikitan. Ayan yung mga, guys, yung mga binababa kong bahay, guys, sa comment nyo, guys, lagyan nyo ng hashtag Ilocana, guys, ha? Thank you. Mad Mower, I'm done from Sandok Palayok. Ayan. Please, if you want to connect sa mga bahay na binababa ko, guys, maglagay lang po kayo ng hashtag Ilocana. Salamat sa inyong mga komento doon sa comment box, sa comment nila, sa mga video nila. At pa-share kami jabalay ko host no at that time mo. Thank you. Sige, Kabsat niya oras LS mo no kwa. Hello, kakabsat, break time tayon. Sabi ni, may pasok ka Kuya Promag? Benji Aquino Dan, di ako makadikit host, ayaw ni Lolo, BG lang ako. Sige lang kabsat, samit ni Ayat. Promag ni Laura Kadan, Dan Pasukli from Benji Aquino. Ayan, magmahala lang kayo dyan guys, magbaba kayo ng bahay nyo. Baka gusto nyo din baka may gustong mag-join sa atin dyan. Pindutin na ang join button. Benji Aquino Mix Vlog, Julie Villarta from Sis Marie Paul. Ayan. Thank you, host. Padikit lang po, sabi ni Zaldi. Kabsat, paplex naman bahay ko. Balikan ko din agad after ko plancha. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay, guys. You can drop your link anytime. 10 million in the house. Mega love shout out sa inyo, guys. Nangangati ako. Ayan, ibaba mo lang. Ayun, gamitin mo na yung ninja mo, samit ni Ayat. Ayan, done po sa'yo, full package Emmy Murphy from Ron Bruce.
Ayan, Zelty, matamudan na ako, naka-off comment, sabi ni Edessa Javier. Ayan, bata kasi yung may-ari ng kanyang nilalapag, guys, kaya naka-off siya. Ayan guys, yung mga binababa ko guys, mag-hashtag Ilocano lang kayo sa comment ng mga video nila ha. Thank you. Siguradong magbabalik mga yan guys. Lalapag ko din bahay ni Dancing Diva Channel. Maripol, hello from Julie Villarta. Villarta, hello. Ayan, nagbaba ng bahay. On the way, Benji from Bruce Bruce. Ron Bruce pala. Ayan, Edessa Javier, hello. Taga saan ka, Javier? Javier, ako nung single pa, sabi ni Julie. Ayan, pa-BG-BG lang po ang ating kapatid na ni Dancing Diva at saka si Samit ni Ayan. Alam na this. Di ba? Ha, Julie Villarta Bacolod, single talaga, sabi ni Edessa. Julie, dikitan mo na ako, sabi ni Edessa. Ayan, dikitan nyo si Edessa, guys. Maraming alipores. 11 million, 11. Hi, Greggy's Corner. Hello, host. Pa-jacket naman po. Thanks, thumbs up. Okay, bibigyan po kita. Kahit di po kayo maghihingi, magbibigay po talaga ako. 13 million in the house. Ayan, connect guys. Mag-connect kayo guys. Ayan, 15 million in the house. Oy, di ba? 16 na. Salamat guys. Ayan, ayan, BG. Host done na kay Emmy Murphy. Ayan. Parang Saldi, ikaw ba yung may hawak mo ba yung account ni Emmy? Haha, tagare. Ayan, Benji Aquino Mix Vlogs, done na, sabi ni Ron Bruce, Himply Higgins Farm. Done. Yung mga binababa ko guys, mag-hashtag Ilocano kayo sa message, sa komento nyo guys ha. Para alam nila na galing kayo sa akin. Bababa natin yung mga legit na members natin. Magsasauli talaga mga to. Yes po, ayan. May dumikit na kay Emmy Murphy Saldi, si Benji Aquino Mix Vlogs. Ayan, mega love shoutout sa inyo guys. 13 million.
Ayan, nandyan pa si Sis MCS channel. Pindutin nyo na, guys. Dikitan nyo na. Ayan, sino yung gustong magpa-flex ng kanyang bahay? Ayan, Benji Mix Vlog, unahan kita, balikan mo ako. Sabi, naka-BG lang, ligo muna. Sige, sis. Hi, Kabsat Adventures. Salamat. Good evening. Ayan, mag-press 1 yung gustong magpa-flex ng kanyang bahay. Sige, sis. Salamat sa pa-BG. Pwede ba ako, sis? Sige, sige. Dito ba yung subscribers mo ba? Yung gusto mo? Or yung MCS channel? Ayan, guys. Kung sino yung gustong magdikit ng bahay, this is MCS channel. Dikitan nyo na po. Ayan, nag-press 1 na siya. Walang short video. Daddy na. Hi, Bort's Guitar. Hello. Nasa harang pa, sabi. Wait lang. Ano daw? Tamsakdan, sabi ni Abangers Mode Not. Hello, hello po. Ayan. Benji 887 sa bahay mo, pabalik na lang. Nasa harang pa, sabi ni Birch Guitar. Salamat sis, sabi ni MCS. Greggy Corners Dan, pasukli, sabi ni Benji. Ayan. Evelyn Dorias Dan, sa'yo full package. Suklian mo na lang ako mamaya. Ayan, yes. MCS, ayan. Benji Aquino Dan, full pack, sabi ni Greggy. BG from Abangers Mode Not. Benji Aquino Vlogs, dan ako sa'yo, pabalik. Ayan, natikitan na kita, Greggy's Corner, sabi ni Benji. Ayan, nagbaba ng bahay si MCS channel. Ayan, dikitan nyo, guys. Dikit magdikit-dikit na, magdikit-dikit ka na kayo. Mag-hashtag Ilocana kayo sa aking mga binababa sa kanilang sa komento ng kanilang mga videos. Ayan, dikitan nyo po si Miss MCS channel, guys. Ayan. Evelyn Dorias Dan, please pasukli. Ron Bruce Dan, nasa bahay mo pabalik from Sandok Palayo. Ayan. Sis Adventures, hello. Baba ka ng bahay mo, bebe. Ako na maghahanap. May premiere ka? Ay, bukas yun. Tulog naman ako sa premiere mo.
Ayan, MCS Daniel Dan from Sandok Palayok. Ayan, dan na din si MCS si Don Bruce Ron Bruce sa'yo, MCS channel, dalawa na. Pero bakit hindi ito lumalakad ang ating subscribers counter? Sabi niya not secured daw, so I need to change this one. Ayan. Magdikitan kayo guys. Harang is real host. Ayan. Dan, napahalakhak ako sa video mo, sabi ni MCS channel, napahalakhak ako sa video mo, sabi ni Benji. Music video ang Arabo, haha. Greggy's Corner on the way, sabi ni Sandok. Tamsak Dan host, musta, good morning. Good morning, frame up. Hello, dating dikit Ron Bruce, sabi ni MCS channel. Ayan. 11 million in the house. Mega love shoutout sa inyo guys. Ayan, dikitan nyo po ang ating mga members guys, yung mga binababa ko. Hi, Aldrin Canlas. Tamsak Dan host. Ayan, bigyan kita ng jacket. Magbaba ka lang dyan. Ayan, pagpuntahan nyo yung aking mga binababa guys, mag-hashtag Ilocana kayo sa inyong mga komento sa kanilang mga bahay. Ayan. Greggy's Corner 760 sa bahay mo from Sandok. Tamsak Dan host. Ayan, nagbaba sa bahay si Aldrin. Ilocana sa America Plus. Hi, Greek Hawaii. Thank you, thank you. Oy, Reza, you're still awake? Reza, tamsak Dan host. Na anuhan mo pang magtamsak Hi, mega shoutout to you, Greek Hawaii. Ayan. Have a nice day. Ayan, Dancing Diva is there. Guys. Nag-BG ang ating member na si Dancing Diva. Ayan, magdikitan kayo guys. Magdikitan. Yung mga nilalapag kong bahay, mag-hashtag Ilocana kayo guys. Sure ang balik nila guys. Mga legit sila. RMASA. Ayun, okay na, sabi ni Birds Guitar. Ayan, Aldin Canlas Dan, kawawa itlog sa'yo, ha, pabalik na lang, sabi ni Sandok. Hi, Brightin! MCS channel, hi po. Hello, Kapsat Brightin, kumusta? Ayan, baka may gustong mag-join dyan sa ating membership, guys. Mag-join na kayo. Ayan, Benji Aquino Dan from Reza.
Ayan. Reza and David Channing, kumusta ang party kanina? Ha, ha, ha. Sabi ni Ate Pilipina. Ayan, may jacket ka na dyan, Kapsat Brightin. At sublida na kita. Hi host, gandang tanghali ulit sa'yo. Hehehe, sabi ni Brightin. Yes, hi Brent. Oh, double simpleng buhay, Garnade family. Hello, hello, hello Kapsat. Hello kapatid. Thank you for coming. Salamat, salamat. Ayan, may jacket ka na po. Harang pa Kapsat. Ayan, salamat, salamat sa paharang. Ayan, baka may gustong mag-join yan dyan. Mag-join na kayo. Ha, wala, di ako kasali doon. Ayan, ayan guys. Mega love shoutout sa inyo. Sino dagijay? Ayan. Sino nga dagitay bababam? Ano nga agsublida dagita. When magbabalik po mga yan basta sa comment nyo guys sa kanilang mga video, mag-hashtag Ilocana kayo guys para alam nila na galing kayo sa akin. So, mag-hashtag Ilocana po kayo sa mga comment nyo sa kanilang mga bahay. Ayan. Mga members ko po yan, na linalapag ko guys, mga legit yan. Kaya wag po kayong mag-alala. Mga legit ko sila guys, magbabalik mga yan. Hi, Dan Tamsak host. Taga-ano ka host? Taga-Cagayan Valley na Kapsat Greggy Corner. Pero andito po kami sa Jumerica. Hi, Team Guela! Yan, nagbaba ng bahay si Sis MCS Channel. Bakit parang hindi nadadagdagan yung bahay mo, Sis? Tignan ko nga dito. Hindi ko makita kung ilan. Yan, Ron Bruce Dan from Reza. Cheryl's Vlog Dan, please pasukli. Yan, susuklian kayo ni Cheryl. Mamaya guys, sasabihan ko sila. Benji Aquino Mix Vlogs Dan na po, full pack from Borge Guitar. MCS Channel Dan from Brick Hawaii. MCS Channel Dan from Brick Hawaii. Yan. Why it's not working this one? I don't know. Tingnan mo lang. Hindi siya gumagana yung subscribers counter. But walang harang sis. Meron, hindi mo lang natsambahan. Sayang. Mag-refresh ka sis. Ayan o. Harang. O, diba? May harang. Ayan, nandyan pa si Dancing Diva. Magbabaan lang kayo ng bahay. Oops. Iba ang napindot. Ayan, dikita nyo din po si ni Kuya Promag. Kuya ni Promag ni Rogue, guys. Kasi, nakabigi po siya. Ayan, OFW, simpleng buhay. Nagbaba po ng kanyang bahay. Team Guela, sa bahay mo pabalik na lang, sabi ni Sandok Palayo. Ayan, but BD lang host, kakain pa, sabi ni Borge Guitar. Sige, kain lang.
Cheryl Dan sa'yo, full package. Suklian kayo mamaya ni ano guys. Suklian kayo mamaya ni Baby Loves, ni Loves Cheryl. Ayan, thanks Team Guela from Edessa. MCS channel dan to you from Resa. Ayan, link mo Sandok Palayok from Team Guela. Nagbaba ng bahay si Ron Bruce. Benji Askilong. Team Guela dan please pasukli from Benji. Ayan, hinarangan na ako host. Salamat sa paharang. Uy, hindi ka pa antok niyan sa lagay mo? Magbaba kayo ng bahay, guys. Ayan, dikitan nyo din si Kabsat Adventures from Canada. Ito po yung link. Maturugan kun Kabsat next time ulit. Sige Kabsat, thank you sa pagdala. Good night, sweet dreams. Bye. Oy, Kabsat Edlen, good night everyone from Adventures. Oy, Kabsat Edlen, hindi ka hanggang kagaya nag-day off niya. Hindi ka pala nag-day off, nagde-day off. Oh, dikitan niyo po si Edlen Channel from T1. Ayan, mga tayo pa'y kakabsat, sabi ni Edlen, ni Sidam Kabsat. Greggy Dan from Team Guela. Salvador Bruce Dan from Edessa Javier. Ayan, nagbababa sila ng bahay. Pakipuntahan po ang kanilang mga bahay. Ayan. Okay, yung mga binababa kong bahay guys, mag-hashtag Ilocana kayo sa mga komento nyo. Ay, ramen kabsat. Oh, noodles. Reza and David on the way from Sandok Palayok. Ayan. Thank you, sis, ha. Nabalikan ko na yung mga dumikit sa akin. Kakain lang kami. Thank you. Sige, sis, MCS channel. Thank you so much. Benji Aquino, hindi na ako nag-comment sa dinikit ko. Yung Pinay Human Vlogs from Ate Pilipina. Ron Bruce Dan from Edessa Javier. Esayan David Channel Dan, pabalik na lang from Sandok Palayo. Ate Pilipina, nakakadikit na ako. Dito sa main. Nasa shop pa ako kabsat, nag-aayos at naglilinis. Wow, bakit shop at saka bahay yung trabaho mo? Hi Marley Tolentino. Salamat sa pagpunta. Ayan, may jacket ka na. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo.
$12 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Edesa Javier, done na sa'yo, full package, suklian mo na lang ako. Ayan, si Edesa Javier, sinuklian ka na niya, nauna pa siya sa'yo. OFW Simpleng Buhay, Garnado Family, harang, tapos din po, sabi ni Greggy's Corner. Kamsat OFW Simpleng Buhay, ayan mo tata. Edesa bahay mo para maunahan kita, pabalik na lang from Sandok. Ayan, Team Gueladan po kompleto. On OFW link mo po from Team Guela. Ayan. Marley Tolentino, 124 sa bahay mo, pabalik na lang. Nag-iwan ako ng bakas from $10 million in the house. Mega love shout out. May background na ako. Greggy's Corn, buti kapag wapo nakakadikit ka na, ako hindi pa. Ayan, magpadikit ka lang ng magpadikit. Tapos magsukli ka ng mga alagad mo muna. Tapos after that, okay na. Ayan, Greggy's Corner done na po, sabi ni OFW. Ayan, asan ka ngayon OFW, Kapsat? 9 million in the house. Mega love shout out. Pasukli naman po, sabi ni Sandok. Iwan lang ng bagas, guys. Babalik ako, sabi ni Edesa. Hehe, wala pa ata nagsukli sa akin. Mag-refresh lang kayo, guys. May nagsusukli. Nagbabasa naman ako, nagdadan sila. Guys, magbalik kayo sa mga nagpunta sa inyong mga bahay para fair naman. Team Guela, dan sa'yo from Resta. Mag-refresh lang kayo, guys, ha? Mag-refresh kayo, tapos tignan nyo kung may nagpupunta sa mga bahay nyo. Sa bahay mo, sabi ni Sandok. Marley Tolentino, pasukli from Sandok Palayok. Ayan, Brick Hawaii still there. Yon, ang ginagawa ko, yung ninja ko, at least 2 na ang video nila na may tamsak pa na nanonood mga video nila. Oo nga, tama.
14 million in the house. Mega love shoutout. Marley Tolentino doon na sa'yo. Full package. Suklaan mo na lang ako mamaya. Sabi niya Ron Bros. Ayan, nandiyan pa si Brightin. Ayan, mga binababa ko guys, talagang magbabalik mga ito. Kaya wag kayong mag-alala. Naka-BG lang sila. Ayan. Anyari ate Pilipina, di ka na makadikit. Oo nga Resa, bakit nakakadikit pa kayo? Nung more than 1,000 na yung bahay ko, hindi na ako nakakadikit. Dahil sa sobrang nadikitan kong hindi nagbalik. Magdikit-dikit lang guys. Dikit-dikit lang. Bread loves! Hello! Ayan, may ano ka na? May jacket ka na? Patamsak naman ako dyan guys. Sa mga nakalimutan magtamsak. Ayan, ang dami kasing hindi. Ako din, kapsa 2 months di ako nakadikit, sabi. Oh, ganyan yan. Akong matagal na ako. Alam mo yung ginagamit kong panukli yung yung Alipores. At least dalawa yung binabalik ko. Ayan, nagbaba na sila ng bahay, guys. Magdikitan. Yung mga binababa kong bahay, guys, lang kayo, guys, ha? Mag-hashtag Ilocana. Para alam nila na galing kayo sa akin. Mga legit yan, guys. Kasi, Sandok Palayok, haha, yung bahay ko, binaba mo. Ang dami. Ayan, magmahala lang kayo dyan, guys. At dapat marunong magbalik, guys. At huwag kayong mainip ayan, bigyan niyo po sila ng bigyan niyo po sila ng palugit na 1 day or 2 days para magbalik sila sa bahay niyo. Kasi sure na babalik po sila. Wala na dadagdag sa akin. Grabe naman, may nagpupunta naman sa iyo, Kabsat. Guys, i-refresh niyo yung mga bahay niyo. Haha, wow, mali yun. Ibang bahay na ang binababa. Want to see you play piano. Brick Hawaii just for a background only from StreamYard. We don't have like that kind of house. Tamsak Kabsat from Genuine Ilocana. Hello Kabsat. Ayan, ngapadak na nagurat. Sandok Palayok, bahay mo po kasi. Bahay mo po kasi ang binababa mo, sabi niya. Ede sa Javier dan pabalik.
Ayan, Sandok Palayok, yung bahay mo kasi yung ibababa mo, hindi yung bahay ng iba. Ayan, thank you so much sa 13 million in the house. Makipagdikitan, makipagkaibigan. Dapat, give and take lang tayo, guys, para masaya. Samit ni Ayak, Sandok Palayok Oriental from Sis Marie Fall. Oo, wag mo, yung mga comment nila, yung alam mo yung ginagawa ko, guys, kung nagko-comment sila sa bahay ko, yung mga nabalikan ko na, pinupusuan ko na. Tapos yung hindi ko pa nabalikan, hindi mo muna pupusuan para alam mo kung sinong nagbalik, sinong babalikan mo, hindi. Ayan. Maripol, dikit na tayo, diba? From Sandok Palayo. Ayan. Hi, Easy for Sari Kapsat. Mega love shoutout to you. Ayan, patansak naman ako pa dyan, Kapsat. Hi, Ems de la Cruz. Dan tamsak host. Si ano yan? Si Champs Vlogs. Ron Bruce on the way from Easy for Sari. Ayan, sa mga hindi pa po nakatamsak yan, patamsak naman tayo. Ayan yung mga ibang nadikitan mo kasi Sandok Palayok is yung mga members ko. So, hintayin mo yung mga balik ng mga members ko. Basta nag-hashtag Ilocano ka na lang sa mga comment na nila. Comment mo sa kanila, okay na yun. Basta mag-comment lang kayo ng naayon sa video, and then why you're not speaking Ilocano. Ayan. Break Hawaii, I'm not speaking Ilocano because some of the viewers cannot understand me. Because every Filipino have own dialects, so I need to speak with our own, what's it called that one? National language of the Philippines, Tagalog. Sandok Palayok, dan na po kapatid. Salamat from OFW. And Easy for Sally, bahay mo para mabalikan kita from Sandok. I like channel dan, please pasukli. Yes. Guys, yung mga binababa kong bahay, guys, kung mag-comment po kayo sa kanilang mga videos, lagyan nyo po ng hashtag Ilocana. At saka, guys, may pumasok. Ayan, patamsak naman ako sa mga pumasok. Apay, anak kayat mo. Why? Brick Hawaii. Brick Hawaii, you know how to speak Tagalog, ay Ilocano? Uy, pinahirapan mo ako. Pinahirapan mo pa akong Pinahirapan mo pa akong mag-English. Apay, anak kayat mo. Ems de la Cruz, dan po, pabalik na lang from Sandok. Edesa Javier, dan to you kanina pa. Salamat from OFW. Agyaman na kakabsat, ti panagumayo dito ay bahay tinumo tibiyang. Numo tibiyang. Agan anos kayo kabsat kanya.
Di pa nag-group-groupak. Mangisda kayo lang dyan. Miss Jenadan pala, pasukli. Haha, nanyatay Ilocano met. Nyatay Ilocano met gayam, haha, salba. Ay, supay Ilocano met gayam kat pinarigrigat na. It's been long time na nahihirapan na akong mag-English sa'yo. Break Hawaii. Ayan, easy for Sally, 786 sa bahay mo. From Sando. Guys, may hindi pa nagtamsak sa inyo. Ayan. Welcome. Kung dagito ay taga Ilocano, taga Maripol and Aloha from Brick, Hawaii. Ayan. When kapsat basta suportaan nak tumeto nag-LS nak, haha. Sige. Very, very sure. Paano kag-LS siya kapsat? Aji, ipaturay mo. Iranam nga nakaringnak, nag-LS kayo, ta makasupport na kasyay. Ems de la Cruz on the way, sabi ni Easy for Sale. Ayan, 15 million in the house. Mega love shoutout sa inyo, guys. Ayan. No, si kayo TGLS, guys. Nung makaring na, kag-support na talaga. So nga, anusan nyo ito pa nag-group-groupan din ng matibiyang. Oray no nalas, oray no nagalas. Tilo-proof na, anusan nyo lahat nakakabsat, Ayan. Tamsak Idol, mega shoutout sa loob. Idol, sabi ni Nelson Kalimag. Umuli ako kumanket salbag. When muli ka na? Filipina country life in America. Ayan, salbag palayok. Sandal palayok. Ay, salbag palayok. Sandok palayok. Yung sandal palayok. Ano na yung nababasa ko? Ayan, guys. 16 million in the house. Nagadot tao, guys. Ayan. Easy for Sally, 788 from Sandok. Share down. Wow, salamat sa pag-share, Kabsat Nelson. Guys, isupport natin ang ating mga members. Naka-BG lang sila. At hintayin po ang kanilang mga balik-balik. Ipakpakunak metensis, sam tumet rupak nga kanayon daldalawon tinakamuro. Ayan, man ka nga mga tisaba, tahan nga han ka matubuan ti kamuro. Ayan, birds. Ayan, mega shout out sa inyo, guys. Salamat from Sandok. Ayan, guys. Mega shout out sa inyo, guys. Ayan, puntahan nyo ang ating mga members. Magbabalik mga yan. Like what I said, mag-hashtag Ilocano lang kayo sa kanilang mga bahay. Ayan. Oy, Break Hawaii, apay nga nag-English kan ngay? Maybe someone Ilocano in, maybe some Ilocano is your friend. Ano ba yun? Tawag? Kasat no pa nay nalait makan ditoy, nalanit ditoy, makan ditoy, so kinarumuro. Sumot lang. When, hindi kasi naiwasan yung mga stir fry, gisa-gisa, ganun, no? Team Guela, done po. Thank you from Ems de la Cruz.
Ayan, 40 thumbs up in the house and 11 million in the house. Mega love shout out sa inyo guys. Wait, ano daw yun? I have a lot of Ilocanos friends. You have a lot of Ilocanos friends. So, they are with you right now? One of my member are from Hawaii. Emmy Murphy is the channel of her channel. The name of her channel is Emmy Murphy. This is her link. I will going to drop the link of Emmy Murphy from Hawaii. Ayan. No classmates. Ayan. No classmates. Ayan. Ayan, connect to our members, guys. Baka may tao pala. Announcing the arrival of Ate Filipina from Oregon. Ayan. Lagi tata, Diba? Embag nga rabiyo apo. Ngawan tilabas na, bari-bari. Ayaw makaakyat sa 800. Kanina pa ako nangingisda. Baka dagdag bawas yan. Easy for Salidan to you. Salamat. Ayan, nandito si Ate Filipina. Mega shoutout sa inyo guys. Ayan. Dikitan niyo po si Ate Ilocana. See? Nabaliktado na po ang kababayan. Nabaliktad. Naperde. Para na akong resa. Madlaw ba? Alam ko among dati ni Resa, pinagtripan ni Nasty Boy. Ni Resa naturog sa naman dito Di taga Hawaii, siyempre taga Hawaii di ag English. Perde kan si Mang. Ay, Mau si Mang. masakit na mata ko. Kuyo pun ti matakon na. Ibijik la kuman mapanak maturugan. Ay sus, ang saba pa eh. Estapa pa na. Pasado alas yun. Ayan, shout out daw OFW from Sis Marie Paul, Ems de la Cruz Dan na din walang comment box from Ems. Okay po, thank you. Easy for Sally. Ayan. Nagbaba ng bahay si Ron Bruce. Pilipina Kanta Live. Hello po. Padrop. Padrop mo ka doon, host. Por favor. Ayan. Ayan, wait lang. I will gonna drop the link of Ate Filipina. Thank you. Easy for Sally. Shout out. Nakikita niyo din si Ate Araw May, guys. Baba ko yung bahay niya. Ayan, tawang-tawa tuloy si ni Break Hawaii. Ayan. Bahala ka dyan, Hawaii. Ading change naman di kasto. Di boses. Bakla. Naglalagas talaga. Kaloka naman, sabi ni Easy for Sally. Ayun yung yung bata. One ni Maripol, nakasyamot na ita.
Sally. Hindi nakatawa. Shout out, Benji Aquino, Mix diba? Vlogs. Nandyan din si Brumagni Vlog Lakadi. Oh, diba? Wow! Agrigat kaya sao dati nga bakla. Ay, Diyos. Sandok palayot Talagas or talaga, renta. kaloka naman, sabi ni Easy for Sally. Oh no! Napapa-on, no? Okay po, Benji Aquino, thank you. Marifol and Nigeria, shout out from Easy for Sally. Shout out Filipina and America from Sandok Palayok. Yan, shout out to you too. Sandok Palayok Oriental. Dito ka na kayo dyan. Sige, banat. Di ba may libre akong V8? Oh, diba? Charot. Sige, uutot mo na. Utot na kadidayta, guys. Utot. Ah? Big abay, bastos. Yung utot na may taeng sasama. Ito. Nangan ata ti itlog. And guys, lang kayo guys. Magdikitan lang kayo dyan. Huwag kakalimutang gawin ang tama ang iyong mga kalimbang. Yung sinasabi nila noon na nakadikit da ka to, nawamat, di mo't umalalis, DJ, numero ti subscriber ko. Ay, apo kayo. Maulawak Mildred. Sige. Okay. Ayaw mo ni Huson. Oh. Okay. Okay. Oh, di ba? Oo nga, bangsit tuutot mo, joke lang, sabi niya. Ada ka doon na nga Ilocano di yan. Ayan, umaga na, gising na. Oh, di ba? Punana da day tangay kat. Karawa. Perdi kayo. Sige. Turog kayo. Laplapugit na, laplapugit niya kabsat Pilipinas. Laplapugit niya, yung laplapugit. Laplapugit, di mo amo. Diyos ko, Ilocana ka, Maria. Ay, mati ka mo adit sa sabali tayo ti tawag no niya. Laplapugit na talaga dito eh. Di na mo, Ilocana. Ano, adit laplapugit, mati ka mo talaga. Promise. Shut up. Juan, Ay, kuko na, i-google mo. at nga Pilipino, ay na Pilipino. May Ilocano. Sa ngay Ilocana ni host. Salit. Reza, umakyat ka nga dito. Gets kayo guys kung Dapat gusto yan. nyo. Hindi yan matutulog lang yan pag akyat si Reza. Napagod, nakanganga. Tuwang-tuwa si Reza. Manglulok ko, kung nanagaya. Naubos na ba yung... See? It's so easy. Son David on the way from Brighton. 11 million in the house. Tuk, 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 tuk. Reza, naubos na ba yung pipino? Pinakita ko sa asawa ko yung ginagawa mo. Tumatawa siya kanina. Miss kaya kinag-drive.
Man, pinakita kin nila kay ko habang nagdadrive ko yung paputang beach. Niya ko yan. Tawang-tawa siya. Sabi niya, sino yan? Tawa na lang ako kahit di ko naintindihan ha. Reda, Res and David channel, basta na, from Mrs. Maricon. Ayan, kung gusto nyong akyat kayo guys. Nakakaloka kaya yun. Pati sa buha, pinagtripan na. Naulaw nga ron. Nadikitan, dagi jay adda ditoy, apan kami ag grocery ken ni Lola. Balikan ko jay ag dikit pa legit, promise balik. Babad ko kay islat ta may sa cellphone ko. Sige sis, salamat. Uray no kaanan kapsat. Resa, si Junjun mo tulog na ba yan? Bakit gising ka pa? Nagdadamay pa nahanap pa si Maripol. Si Maripol, nahilo na yan. Ay, nako. Ang laki ng pipino mo yung kinakain kanina, Risa. Hello ka na sa America Vlogs. Napuntas na ba mo ko na na. Wen, di ba mansion? Di ba dapat piano? Lap-lap pugit na ita. Papatyam. Mati ka dita, ay apo. Twelve million. Sandok palayok, oriental layok, iwan, layok. Layok, iwan ka bakas, kapatid, balikan kita. Ayan. Kakapatulog lang ni Junjun. Ha ha ha, from Resa. Alamang ka, Resa. Kawawati, kumain ka ng putlong. Kaya hindi ka na nakatulog dyan, ay. Gutom na ako, Antok na, gutom pa. Kakapanood ng mga pagkain. Oh my God. Ba't nasan si Maria? Hindi ko alam. Labi. Rabiin? Katurugan? Labiin so nga, jakamon na napanad na lubong. Yan, nagbaba na ng bahay si Reza and David Channel. Yan, digitan nyo si Reza and David Channel, guys. Sa JLS din yan. Namimigay yan ng WH. Ayan mga binababa ko guys. Dikitan nyo na lang ng bonggang-bongga para makarami kayo. Magbabalik po mga yan. Hindi man ngayon, pero mamaya. Dikit ng dikit. Dikit lang ng dikit. Hayaan nyo kung magbalit or ano. Basta dikit ng dikit. Sure naman na may magbabalik niyan. Kahit 70% lang. Kasi yung pag mag-comment ka ng tama doon sa video na pinanood mo, may makakapulot din sa'yo doon Meron at meron, kahit hindi siya magbalik o diba? Ako nga kahit hindi nagdidikit pag gising mo sa umaga, meron nang meron nang nagko-comment sa mga video mo. Kahit di ka nagdidikit, bakit kaya may mga bagong nagdidikit? Ganun mo na lang kasi makikita mo dun sa komento dun sa YT Studio na may nanonood ng mga videos mo. Kaya nga, agas ng litog. So, Pamela, ti agas ti litog. Ayan si Pamela. Pamela 1. Teret. Si Pamela, may ipit sa buhok, may ipit sa bangs. Si Bangs.
Namiss ko yung patugtog mo. Ay, ate kahaha, sabi ni Rasa. Ayan sis, balik lang ako maya, sabi ni Sandok. Sige sis, no problem. Pagbalik ko kanina, Risa, akala ko, LS pa ni Eka. Yung pala, tapos na. Sayang. Uy, apo. Kaya nga, naturo. Mega shoutout po host, dan thumbs up po, sabi ni Ka Chris Binang Isabella. Mega shout out to you, Ka Christina Isabella! Mga laki, makaan, chitos, chitos, chitos. Uy, may ganun pala yun. Yung top commenters, yung comment ni Sis Maripol dun sa kay Trixie, receive one of the highest number of hearts from you. Oh, di ba? Kaya yung tabi ng pangalan niya, my heart. Dun sa comment. Oh, diba? Bonggacious. Receive from the highest number of hearts from you. Oh, from me. From me. From you? Yeah. Really? Masa na this? Charot. Charot! Pwede mo palang palit pa, ganun-ganun. O, di ba? Na-change na kita. O, ganyan yung bagong, ganito yung bagong StreamYard. Pwede mo pagpalit-palitin ng position. O, di ba? Oh, Kahit asan ka. dapat mapalitan ng posisyon talaga. Para maganda. Oh, ito naman. Mega shout out po host dan thumbs up po. Sabi ni Ka Christinong Isabella. Ano yun? Saan ba yun makikita si sabi niya? Ano yun, Reza? Mata. Yung sinasabi mo na heart. Ano ba yun? Yung heart, dun nakita ko dun sa comment niya sa video ko. Na, wait lang. So, click mo sa comments. Punta ka doon Sa YouTube Studio. Then, punta ka sa click comments. Tignan mo kung meron ka. Kasi eto kay Sis Maripol. Oh. Tignan mo. Nag-reply ulit talaga si Reza. Kasi Basta masarap kasi yung mag-change position, sabi ni Reza. mahilig akong mag-heart pag may nag-comment sa akin. Heart ko sila. Hina-hide, oh. hina-hide mo sila? Ano? Heart. Lagyan mo ng heart? Or pag, di ba may nag-comment, Hmm. may heart mo lang mga comment nila. Talaga naman nilalagyan ng heart. Tignan mo kung may top, ano ka, yung tawag doon, Tap ano ako? receive one of highest number of hearts. Ganun. O, diba? Masarap kasi yung mag-change position. Napunta naman tayo dyan. 5 million, nagsilayasan na sila. Ay, wow, bangga, sabi ni Reza. Naging 3 na. Anyari dyan? Baba na din ako. Wala nang tao. Naperdikan si Mang. Napirden. 4 billion. Naiya pa yan. Nagtatalaw da. Apa nga? Napanandan. Kasi yung gigi adat ko yan, yung mga nandito na parehas na. Wala na din si Brick Hawaii. Naki ano lang, tapos wala na. Brick Hawaii, dagta ka pa eh. Salpag. Kitang tanagay ayaman na eh.
Sige. Diba? Lamang background ka sa balin. $42 million. 42 million kahit yung tamsak yung sinasabi ko. Ayan, 5 million in the house. Mega love shoutout na panda nagbakasyonon. Negative viewers na yun. Kasi Sunday. Baka pindangan. Nanganon na. Tura na. Ayan, 5 million. O, diba? 1.5 hours pa lang. Naka 42 thumbs up na tayo. Na pala, walang tayo na. Napanan nyo tatayin? Saan kayo galing? Ay, nag-mute na siya. Yeah. Yahoo! I love you. Hi, Sis Marical! Kumusta? 9 million in the house. Mega love shout out. Welcome, welcome. Oy, guwapa. Naturog ako ito. Nakaturog sa amin. Nagito'y talbalay ko. Sige, Garot. Bukas ulit. Good night. Sige. Good night, guys. Good night. Salamat. Salamat. Salamat sa pagpunta. Hi, guys. Aray ko. Bush. Night time. Good night. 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 Hi sis, harang 4 minutes. Hi CJ, kumusta? Ayan, nagsiuwian na ang ating mga viewers. Shoutout sis, ha, 1 minute pa lang na tamsak ulit, host. Turtle ni Rebirds Guitar. Thank you, kabsat. Mamaya na ako makipag-usap na sa ata sila.
Wait lang guys, nagutom ako. Wait lang guys. May kukunin lang ako. Wow, grabe yung digit background. Hello, CJ! Kain ng ano? Ng Pringles. CJ, kapangalan ko. Kapangalan mo daw si CJ, oh. Pwede ka na magsalita. Ayan, umalis na yung umalis na yung ating mga viewers. 5 na lang natira. Kain ng Pringles, guys. Masarap ito kasi cheddar cheese. Nalipata nag-like. Huwag ka ng ano, Mountain Dew. Huwag na yun. Penge si hehe, hi ading hehehe, sabi ni CJ. Wala, baso mo? Akyat na si Maripol. Pag hindi ka pa inaantok. Busy si Lalabs, di ba? Pagkakagayan, balik, sis. Cagayan Valley. Ikaw? Pinuno na? Puspuswak? Kain lang. $3 million in the house. Mega love shout out. La Union sis. Si Ate Ara may taga La Union din. Si Ate Ara. Ara may USA. At saka si Rems Mix TV.
Kuha ka na. Kuha ka na. Sa'yo. Ayan, kamsat. Hi, kamsat Romar Rose. Kumusta? Kain ng Pringles. Hello, host, pa-jacket, full pack, dan, tamsak, sabi ni Mamba Idol. Okay, wait lang. Uy, may jacket ka na, Mamba Idol. Ayan, nagbaba na sila ng bahay, guys. Ayan, nakabigil si Dancing Diva. Hello, Gayem. Kung Dancing Diva kay Roma Rose. $5 million in the house. Naladaw ka, Mamba. Nagadutat tayo madikitan. Uy, ang ganda dun, CJ. Maganda dun sa Calao Cave. Na. Dun kami, dun yung unang pinuntahan namin nung nagbakasyon si Brian. Sa Calao Cave. Pagkatapos namin sa Calao Cave, nagpunta kami ng Pagudpud. Doon sa Hana's Beach. Hana's Resort. Then after the Hana's Resort, nagpunta kami doon sa Puerto Baga Falls. Romal Rose Pulpak Dan from Mamba Idol. Oh, sis, ang haba ng biyahe namin. Oo, mahaba, sis. Di ba galing kayo sa Laod ba yun? Nung Laod. Hilaga ba yung ba yun? Doon sa banda. Dumaan kayo sa dumaan kayo sa Pagudpud, ganun. Dancing Diva, channel, mga gayem. Ano si Dam Kapsa? Sis, Baggaw kami pumunta sa Dubag Gauge. Hindi pa ako nakakarating sa Baggaw. Si title ni Bird's Guitar, guys, is si Bird's Guitar yan. Binaba ko yung link niya. Sa Santa Ana Beach Resort yung yung mini Boracay. Sa Santa Ana. Duba Cave Sis. Hindi pa ako nakakapunta dyan. Guys, tawag doon. Hindi kasi ako namamasyal.
Ayan, magbaba ka ng bahay mo, dancing. Ay, dancing? CJ. Nababa ko na pala yung bahay mo, dancing, diba? San? Hindi ko pa napuntahan yung ano, yung sa Baggao. Ayan, nandyan pa si Edessa. Siguro sis, magbakasyon kami siguro pag okay na yung panahon, baka 2022. $8 million in the house. Mega love shout out. 12:53 a.m. 12:53 a.m. sis. Na-miss mo maglaro ng Pinoy Henyo? Wala akong pagpalaro eh. Ilan na pala yung WH mo, sis? Si CJ. Hindi ka na ata natutulog, sis. Hehehe. 200 na lang. Play kita mamaya, Desa. Si CJ, ilan na yung WH ni CJ? Hindi, sis. Gumising ako kanina. Gumising ako, mga gabi na kanina eh. Natutulog kasi ako umaga. On the way, Maripol from Mamba Idol. Wow, 300 na lang. I-play mo na ako. Sige, play kita mamaya. Malapit na, magkaharang yung dalawa, Edessa at saka CJ.
Thank you, sis. Sana all. Oo, malapit na yan, sis Edesa. 200 na lang kaya sa'yo. Ayan, Desa Kulpak, Mamba Idol. Ay, na may backstage pala, may tao pala sa backstage. Namon tatay nagpailaong. Ikaw, message. Abay-bayang. Ayan yung mabrangay. Ayan, dakado nga magtungtungon. Wala nang nagka. Kaririin ko lang kaya. So, dagay, may ano ka na, may energy ka nang nakitungtong. Hello, may galaw. Shout out sa lahat na nandyan. Gusto nyo bang sasayaw si Dancing Diva, guys? Ng tahong ni Carla. Wag, kaririin ko. Pagsalaan na kon. Energy. $4 million. Mula na yung mga viewers natin kanina nga, 18, 17, 16 na. $2 million in the house. Oy, 2 million lata. Push na. Go, sayaw na yan. Sabi ni CJ Flores. Umuna ka pa sis. Agmurmuray nakpay. Akyat ka nga, CJ Flores ta. Ikaw yung kakanta, siya yung sasayaw. Ikaw yung magigitara. O, di ba?
Nagmurmuray ka nupay, CJ. CJ Flores, hindi ka naman taga La Union eh. Yun na. You ate a lot. It's mine. Naghimot na niya. Naghimot na. Alam nyo ba, kapag nagbukas ako ganito, konti lang kakainin ko tapos tatapusin ni Brian, uubusin niyo lahat. Sabi niya, yung rules daw ng Pringles is kapag nabuksan niya, dapat, kapag nabuksan na, dapat nakakain na daw lahat. Kasi banukwa. Rules na lang ajay. Suman aji. Rules So, lang niya yun. nga ibo sumnukwa deta kastan. Kapag sabi ko kagabi niya, binigyan niya ako ng kasi gusto kong kumain ng Pringles. Sabi ko, wag mo na naman ubusin yan kasi dalawa na yung inubos mo. Sabi ko, wala, inubos pala niya. Sis, gabi na dito, tulog na yung mga tao. Agaan mo next time mag-LS. CJ, Tagalaon yun, Axis, napintas tayo amin. Sa bagay, when napintas. Napintas tayo amin. Basit lang kanya, basta lang Sang katiping lang. Ewan, maturog dan sa amin. Kastino ko ka, dagdag saan dati. Partner ni Blanks Guitar, nakita ko na yung comment mo. Thank you, mamaya babalikan kita, ha? Alam mo yung nakakaloka, dancing diba? Ha? Yung mga nagka-copy claim ba? Yung mga naka-private kong LS. Tapos yung matagal-tagal na, ngayon lang sila nagsisend ng copyright claim. Ganon? Apay? Ngayon lang sila nagsisend. Wala naman silang kikitain doon. Kasi naka-private naman yun at wala naman nanonood. Sis, gabi Wala naman issue pag private, di ba? Wala kasi, na yun eh. Nung mga LS ko na nun nung hindi pa ako mone. Ay, oo, yung mga LS ko nung hindi pa ako mone. Tapos nung namone na ako, private ko na lahat. As long as hindi ka naman nagde-delete, hindi naman mabababa yung revenue mo, di ba? Wala naman yun. Yung mga yung mga hindi mo linagyan ng ads, wala naman kikita doon, naka-off naman tapos naka-private pa. Wala naman manonood doon. 5 million in the house! Asino kayo? At parang kayo. CJ Flores, ayan mo ita nga bansa kabsat. Ayan, si Mamba Idol. Nagbaba ng kanyang link. Hindi Canada si CJ. Ay, Canada CJ! Sponsor ka tikasta. Pagpayayam tati Pinoy henyo. Gatang timikmik. Ganda ni kamit din ma-monetize, CJ Flores. 400 lang, kulang na. 400 na lang. 4. Ano tumatawag ni BF man? Tumatawag, tatay ka pala tumatawag man. Samiit na ayat. Samiit ni ayat. Nagre-ribok, di pa nagturog. Sobrang sa doon. Sigati sobra sa doon na. O yan, hindi mo pa pala pinakain yung mga aso. Lagyan mo ng Ken, CJ. Yeah, pakainin mo ng adobo yung aso.
Ayan, 2 hours na pala. Di ba CJ 2 a.m. na dyan? Ba't 2 a.m. na ba dyan? Ay, or nauna kami. Madinak man makaangus mo nakabra. The shot recovery need to transfer to Hello, gayem Mama Rose. Nag-day off ka ita? Apa dita? Dita pa? Ay, ako. Trixie and Opal, why you're fighting again? Pati si CJ hindi pa natutulog. Naku, mga puyaters talaga kayo ay. Sige, CJ. Thank you. See you again bukas. CJ, why you are not sleeping? Sleeping. Opal! Tugtugong ka nila. Sige, CJ. Good night. 11, ay, maaga pa pala. 11 p.m. Charot. Good night sa'yo, sis, CJ. Ay, naka. Good na unat kagabinan. Keba man daytoy pero kung hindi ka mapasampe. Uy, bakit naging 210 na lang yung viewers ng LS ko nung nakaraan? 400 plus kaya yun. Wala ka. Bumababa nga yung views pagdating sa LS eh. Saan Oo kaya nga. nagpunta? Everyday nagbabawas ng 100. Ba't kaya saan napupunta? Sana napupunta sa revenue para kumita man ng True lalat. Nagpinararamid at pa membership ko. Kaya member kan tumata. Doon ako makasahod na. Doon na sarili nga, sure, why not? Hanak latang ang pamembero, nag-agay-ayam na klang harang. Wow. Oray tagda t-shirt nga balik nga dati revenue na nga sumurot. Api awan tinaysan ko kanyang nga
Api kasi na nag-play na video, hindi ka lang ha. Nagpaharang naksak ko. Awan ba na-send ko? Hindi yan i-send mo. Ay, dito palang gaya ni. Talang gaya. Wait lang, i-send ko kanya. Kababain mo, tatagal aroy nga pintas mo. Bagtit. Tanantay! Hindi pa harang ko. Kababain mo, tatagal aroy nga pintas mo mo. Salbaga na. Kanyamon. Han nga mabalin ang nga ipoposon DJ community kun FB grupon. May isang nga dulingan nagbibuyan. May isang nga dulingan. Duling talaga. Okay lang at kita. Okay lang dito ita pa lang. Tadakat katungtong ko. So nga isu ko na di messenger. Ay, hindi, naging talo di dulingan. Ayun, malapit na yung matapos. 6 minutes na lang yung piniplay ko. Ang hirap mag-play ng ang hirap mag-play all. Kasi ano yun, napopost yung mga video nila. Kaya ang hirap mahirap natapos yung mga video nila kasi kapag hindi mo na i-check. Kailangan bantayan ko na. Ada kasi ko na. Ay na. Ay, kung magpo-post nga eh. Karayan ba't nga banta-bantayan? Dapat ko play all ko man dire-diretso yun. Kailangan mo nga bantayan. Tumaan. Ang dating stop. Pero nagpo-post, video post. Tapos nag-aas pa ng ng confirmation. Confirming. Ano kaya yun? Bakit kaya nagpo-post, no? Lalago dyan ito ko nga 10 hours tapos panay post ay playlist na ako. Tapos Makaparurot pa yung imbes ko manalpasan ko. So, na naka 3 hours pa yung watch to watch niya. Kunam, di ba 8 hours son? Kunam no nalpason. Kasi makariing katibigat. Ala, wampay mo. Kaloka. So nga nagpangit no ay nagpopos ngay. Ni tatay pa lang atin nabayag na nalpas sa gidad duman nga 8 hours sun ay nga 6 hours sun kit ni. Awampay na nalpas kanya may isa. Pinatay mo Diego. Sino pa yung kailangan ipaharangan? Si ano pala? Si BD New Zealand. Kapag sila lang. Parang busy na si BD New Zealand. You are the one. Imapal na ikan ka ng chicheria at mamo. Sa lahat po ng dumikit sa akin at ang bakas, babalikan ko na po kayong lahat at kompletos recados po. From Promag.
tumawag ka nun ni BF. Yun lang, nakikiagaw. Kasi napanggimatang ti handa na. Birthday na. Lumakay manan. Kumakay. Kami birthday daw ka. What are the 3 words missing? Complete the sentence. Word is hard. We all got it. Babanak. Ha ha ha. Sige, sige, tag-end na to. Salamat guys. Mag-end na ako. Thank you sa inyong lahat. When nabigat birthday na. Sige, sige. Thank you so much sa inyong lahat guys. Ayan. See you again tomorrow. Mag-end na ako kasi wala nang people in the Philippines. Charot. Bye everyone. Good night. Good night, Promag, Kapsat, Dancing Diva, Forge Guitar CJ, Sis Maripol, ayan, Roman Rose, Edessa. Thank you so much. Thank you sa inyong lahat. Bye. See you again tomorrow.